Welcome to my next vlog. Ito na yung pangatlong vlog ko regarding sa Jordan series, yung mga unboxing ng mga collector's item namin ng mga shoes. So, abangan po ninyo itong aking video na ito. So ito na yung pangatlo kong vlog, sabi ko nga kanina, for my Jordan shoes unboxing series. Ito ay isang simpleng box lang. Ito yung Jordan 1 mid quality. Sabi nila Jordan brand is dropping new hit with the release of this Jordan 1 mid quality 2019. So bubuksan ko na siya. Napakasimpleng box, wala nga siyang cover. So yan siya. This AJ1 comes with a white upper with black accents, black and white Nike swoosh, white midsole, and a black sole. So ito siya ngayon. Yan. White and black. Checkered yung Nike na design. Tapos ito sa likod may pangalan na equality. Yan siya. So yan ang gilid. At saka yung sole niya. Yan. Black sole. So yan siya ngayon. So ito siya. Hirap pala mag self video. So yan. So yan ang, instead na Jordan logo, yan ang design sa may front ng shoes. Pero maganda siya kasi sa likod niya yung equality nga. These sneakers released in February 2019 and was before retailed at $120. So the Jordan 1 mid one is creating a major wave right now. So everybody needs to place probably a bid on my shoes. So ito sa ngayon. So mahirap siyang hanapin sa store. Usually binibid to siya or kaya order online. Ang last sale nito was 688 Canadian dollars yung price nito. Ang pinaka lowest na bid nito is $384. So ito na siya ngayon. So we are contemplating na rin na yan siya. So may Air Jordan siya na nasa gilid, yung tatak ng Jordan 1 talaga, yung original. Ito yung mga first shoe ni Jordan way back, yung rookie year niya, 1985. So yan siya ngayon. So itong Jordan 1 mid equality, yung colorway niya is black, black sail, wolf, and gray. Sabi ko nga kanina, retail price ito is $120 way back when it was released January 21, 2019. So yan siya. Yan ang original na Air Jordan logo way back 1985. So yun ang aking third vlog regarding sa mga Jordan collection namin. So abangan nyo yung fourth and succeeding vlogs sa mga Jordan shoes, especially sa mga fans ni MJ, yung ating tinatawag na greatest of all time.